Most aircon problems start sa maling settings, hindi sa unit. Ayusin mo muna ito bago ka gumastos sa repair. Hi, this is Ivy, the Aircon Advisor PH by Rosarito, a multi-awarded company, a pick-up licensed aircon contractor, at more than 10 years ng aircon dealer sa HVAC industry. 5 aircon settings na kailangan mong malaman. Number 1. Set the temperature properly. 24 to 26 degrees Celsius ang tinatawag na comfort cooling, not freezing cooling. Comfort cooling ang perfect na sakto sa lamig, tipid sa kuryente, at hindi overwork ang unit. Number 2. Fan speed. Ang high fan ay parang electric fan sa maximum. Gamitin mo lang yan sa umpisa para mabilis lumamig ang kwarto. Pag malamig na, ibaba mo lang sa low or medium fan para steady lang ang lamig at tipid. At number 3, Eco Mode. Kung may Eco Mode features ang aircon mo, I suggest na i-on mo yan. I-maximize natin ang feature na yan. Pag naka-Eco Mode, ina-adjust ng aircon ang lakas niya ng mag-isa. Hindi siya todo hataw kapag malamig na, kaya mababa ang konsumo ng kuryente. Perfecto sa matagal na gamit, lalo na sa bahay. Number 4, Timer. Gamitin ng timer, lalo na sa gabi. Sa gabi, malamig na ang paligid. Kung may electric fan naman, hindi kailangan naka-on ang aircon ng magdamag. Set mo ang timer ng mga 2 to 4 hours, tapos mag-fan ka na lang. Mas presko pa rin at mas tipid sa bill. At number 5, filter. At syempre, linisin ang filter regularly. Pag marumi ang filter, hirap humigop ng hangin ng aircon. Mas malakas sa kuryente at mas mahina ang lamig. Linisin ang filter regularly at magpa-maintenance every after 3 to 4 months, lalo kapag madalas itong gamitin, para humaba ang buhay ng aircon at hindi ito biglang masira. So hindi lahat ng problema kailangan repair agad. Minsan, kailangan lang natin ng maayos na preventive maintenance service o di kaya tamang aircon settings para hindi tumaas ang ating repair cost. Once again, this is Ivy na nagsasabing hindi lahat ng aircon tips ay nasa manual. That's why we educate before we recommend. Comment tamang settings kung may natutunan ka sa video na to and follow our page for more aircon tips that actually work. Dahil sa Rosarito, problem solved! Sa Rosarito, problem solved!